Muntik tamaan ng gumuguhong gusali ang bus na yan habang pasakay ang mga pasahero sa Turkey. Napatakbo ang mga pasahero habang nababalot ng alikabok ang paligid. Isa ang nasawi. 8 natabunan sa guho ang sinagip. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng pagguho ng gusali. Napahinto sa kalsada ang driver na yan sa South Africa nang namataan ang unti-unting paglapit ng higante at madilim na sirkulasyon ng hangin. Sabi ng driver, animoy buhawi ito na may tinatangay na debris. Sa ibang video, kita naman ang malaembudong hugis ng hangin. Hindi bababa sa 11 ang nasawi at nawasak ang ilang gusali sa matinding sama ng panahon. Naunang nagbabala ang National Weather Service kaugnay sa matinding pag-ulan at posibleng pagbaha. James, this is the Arlington Police Department. We need you to move away from your front door. Tinutugis na mga pulis ang isang lalaki sa kanyang bahay sa Virginia sa Amerika matapos makatanggap ng ulat na nagpaputok ito ng flare gun malapit sa isang paaralan. Pero sa kalagitnaan ng standoff, nakarinig ng putok ang mga pulis hanggang sa... Base sa investigasyon, nagmula ang pagsabog sa basement na resulta ng sinilabang gasolina umano ng nasawing suspect. Nangyari ang insidente noon pang December 2023. Ngayon lang inilabas ng Arlington Police ang video. Bahagyang napinsala ang ilang katabing bahay kung saan ilang residente ang nasugatan. Nilamon ng apoy at maitim na usok ang apartment building na yan sa Kuwait. 49 ang nasawi, karamihan mga house worker. Naapula na ang sunog pero patuloy pang inaalam ang sanhi nito. Nakapayong habang naglalakad sa gitna ng ulan ng dalawang individual na yan sa tapat ng isang train station sa China nang bigla silang tamaan ng kidlat. Napahandusay ang dalawa pero nakabangon ang isa sa kanila. Agad silang nirespondihan ng staff ng train station. Ayon sa mga otoridad, kinailangang isugod sa ospital ang isa sa kanila. Hindi naman nakamamatay ang tinamo niyang sugat. Maayos naman ang kondisyon ng isa pa na nasugatan din. Halos hindi na makita ang kalangitan sa kapal ng usok mula sa malaking wildfire sa New Mexico sa Amerika. Ayon sa mga otoridad, halos 2,000 hektarya na ang nilamon ng apoy. Pinalikas ang ilang residente. Sa California naman, napuno ng usok ang kalangitan sa Los Angeles County dahil din sa wildfire. Mahigit 5,000 hektarya naman ang nasunog doon. Ayon sa Los Angeles County Fire Department, pinalala ang wildfire ng mataas na temperatura, low humidity at malakas na hangin. Spray paint ng dalawang environmental activist ang prehistoric Stonehenge sa England. Dali-dali silang pinigilan ng ilang turista pero kumapit na ang kulay orange na powder paint sa mga naglalakihang bato. Inaresto ang dalawa sa paninira sa Ancient Monument. Mga miyembro sila ng grupong Just Stop Oil na nagsusulong na itigil ang pagkuha at pagsunog ng oil, gas at coal pagdating ng 2030. Inilabas ng rebeldeng grupong Houthi ang video ng pag-atake nito sa barkong may sakay na 22 Pinoy sa Red Sea. Pinasabugan ng missile ang MV Tutor noong June 12. Gumamit din daw ang mga rebelde ng remote-controlled na bangka na may mga pampasabog. Kinumpirma ng Department of Migrant Workers o DMW na lumubog ang barko. Nakaligtas ang 21 Pilipino at nakauwi noong Lunes. Pero isang Pinoy pa ang nawawala. Pinanood na lang ng mga residente ang pagguho ng bahay na yan sa China. Nangyari yan sa kasagsagan ng landslide dulot ng malalakas na ulan sa Anhui Province. Mahigit 179,000 na residente ang apektado ng masamang panahon. Libo-libo rin ang lumikas. Naglalakad ang babaeng yan sa Kharkiv, Ukraine nang magkaroon ng pagsabog sa gilid niya. Nagliparan ang mga basag na bintana at iba pang gamit. Napatakbo ang babae at iba pang nakasaksi sa pagsabog. 3 ang patay habang mahigit 50 ang sugatan sa pambobomba na yan ng Russia sa isang gusali roon. Sinunog naman ang isang sinagog sa Dagestan, Russia. Inatake rin ng mga di patukoy na salarin ang dalawang simbahan. Nasa 20 na ang patay sa mga pag-atake, kabilang ang 15 pulis, 4 na sibilyan at 1 pari. Mahigit 40 ang sugatan. Napatay rin ang hindi bababa sa 5 salarin. Nahuli kam kung paanong nilamon ng sinkhole ang bahagi ng isang soccer field sa Illinois sa Amerika. Kasama sa lumubog ang isang light pole. Walang nasaktan sa insidente at isinara muna ang soccer field. Ayon sa Alton Parks and Recreation, naabot sa 30 metro ang lawak ng sinkhole na may lalim naman na 9 metro. Ang sinkhole ay idinulot raw ng pagguho ng limestone mine. Mga kapuso, alamin ang State of the Nation. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa ating mga kapuso abroad, samahan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.